Saturday guys and magawas yun kay magsugod mi og sugba sa gawas. Isugba na namo daan before we leave. Kay nagplan mi mo adto sa Late ako. sa falls og siyats nagpalit. Naghimo siya gabi puto. Papa. Simple na ka siya nga puto pero mura siya makaron sug naong. Lami kita naon and then nagmarinate ta siya para gabi para sa barbecue na mo ni then kani siya i-bake din niya. Butangan niya mga tanglad ug katong last na bake niya ganahan ng kayo mi. Hi guys, good morning. 6 ay happy na 7 actually. Kanya na yung magigan mga 9. Just me the Lord. Tora. Asong san? Oh, by the way guys, kanang glasses niya, gipalit naman na siya sa Walmart for $12. Muna yung favorites. Hi! Kailangan ko concealer kay siyats bitaw nagyaw-yaw. Asa ba mo mga gamit na ang glasses na wala? Glasses. Itong glasses nga ganahan ako. Ang batasan ako nabutang. Siya, tara na yung mga gamit. Wala. Hi guys! Good morning! Hi! Bingaw kayo na. Ay, may buntag. Mayong bunta guys! It's been a long time since we did a vlog. Bitaw guys, every week, once a week, every weekend na may Or mag-vlog. once a week nga na happening ram. Oh, kana mag-vlog mi kay para nasan milingaw. Oh, sorry sa mga na-disappoint. East mo tayo. Kuan ka ng dili kaya. Yes, namin mga plano guys. Kuan lang. Patience is a virtue. Wala, mag-adjust pa mi. Na pa mi mga gipang kailangan at timanon nga importante. Kaysa sa vlog. Kaya nahurot ang time niyo sa vlog sa pag-edit. Though, I appreciate it so much kay nice kaya nga pagka-edit niyo. But you know. Di man din siya nice. Nice, uy, ganahan ko yun. Okay lang siya pagka-vlog. Ay, okay lang siya pagka-edit. But guys, matumi karon sa lake na sa At falls. sa lahi nga falls, dol diri sa mga 40 something minutes away lang kay. Og nagbiyahe nami guys karon. So, unya nami mag-vlog pag nabot namin dito ha. Okay guys. Bye-bye. Oh, niya na pod. Babush. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Hi. Hi guys, nagpa-climbing. Dalan. Nada padulong dia, nada ang phone sa ubos. So mo ni ang dalan. Wow. Wow, look at that guys. Mo na ang phone. Oh no. Hi. Where nakaligo yun? Napo na dito tikas oh. Yun. Napo na dito.
Bye! Mga unta, sinugba nga manok o broccoli o egg, tas brown rice, among baon, tas na water, cereal, o fresh kayo. Nice time water here. Pero sa itong last na namin yan ituan. Balhin ni guys. Kaya nice shade din. Dari rami para tago. Kaya maghigda-higda mi niya. Ganun kayo siya guys. Ay, uy! Dali na na ako. Ay! Tuhan! Oh my god, what a night. Hey. Ay, danlog ya. Ha? No. Wow. Wow, kadagat sa isda. Oh, isda. Fish, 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 fish. Hi guys. Tingnan kayo ko. Sabi ka bugnaw diri asin nice Ang kayo. tubig lamig kayo sa Oh. field. Bugnaw kayo. Lain na po ni siya nga falls sa mong ganihan. Mayra siya nga falls pero Rutledge nice. Falls. Pero nice siya kay kuan kayo kanang tinaw. Peaceful, tinaw. Oh. Yung nice kayang batis niya. Clear kayo ang tubig. Tapos daghan na po diri, daghan na po nangabot. Ganina kay kamera. O kami lang duha ganina karon daghan na nangabot. Oh, Nawalaan ako pag-asa siyot. Ana siyot. Kita kay tao diri. Pero nice kayo, relaxing kayo. Nabalhin na, kapamunan na mong balhin. Nice kayo. So mo ra to guys unya na po da. Nice galiguan. Ano ganyan isda oh? Saan na diya sa likod? Taas man dahil ni no? Samo kay si nagtawag ng kalikasan si Yoch. Karon, gusto na siya magporma. Tingnan kay tawag ng laban. Ako nakapurma na ako ganyan nakaihin ako sa dito ako gusto magbasa. Nanapo ni isa dito ni tapad kani silang duha diri kani ni Joey. Umiigat sila. Ikulat-kula naman noon, naglangan-langan. Oh, manche. Walang too nice kay guys no, grabe as in relaxing, calming, and the thing it's like 45 minutes away lang sa balay. Pero nice kay water, bugnaw kaayo, as in the best.
You know, naggamit rin ako guys kilip tint. Yeah, kani siya kay ang kuan nga water, ay kanang waterproof nga mascara. Natistingan na ako netong last, but I'm thinking malito ko pagabutang, so now I'm trying it again. Tara na to kung magana siya. Dito aming halas guys. Ano siya? Brown. Gamay kayo. Lato ka. Hi guys, napamidiri sa lake. Ay sa falls. Ay sa kababay, natulog pa. Muna yung sitwasyon karong panahon na. Ganang babay, nga tulog. Pasandig na yung ulo sa ka. Baliyat! Pabuhay mo sinilas kung ganahan ko. Sa kami diri guys. Eto may dito. Ano may dito sa kami? Siyot na lang. Happy guys na naman siya din. Hadlock pa siya ganina. You just have to try. Kabalo ka, I'm so proud of you. The last time we ning sa kami sa isa ka falls na hadlock siya. Pero na namin dire. Ang tong bag. Nice kaya pa maligo. Balik na mi. Kuha na mi sa ikatulong nga layer. Ginay. Bula na. Tawag ko siya. Si Yots, diha daw may mga ligo. Siya may maigo. Ako diri ko sa pikas. Dito among plano maligo na lang ako kadto. Di may dito kadaghang tao. Igo daw. Sige daw. Ikaw rin maigo, Yot. Guys, grabe kalinaw. Linaw kayo. Woo! Hey, je. Sige. Go. I'm Sirena. Sirena, sa lagom nga ba to? Ang dugo nga na po. Umana siya si Serena. Fra quel riempito perbacco, quando stacchi stretto sacco, schioppo in spalla,